ang prank, ipaprank ko sila. Pagdating nila dito, papagalitan ko ng papagalitan hanggang umiyak na sila. Hey, what's up mga katutot? Charot. Sorry si Sir Boy and welcome to my channel. So currently we are here at Talon and we are heading to Kipot Cave. And I'm with my students. And the HM first year section A and B. So we're going to Kipot Cave for their tourism campaign for the municipality of Altavas, our very own Altavas. So naglalakad kami ngayon papuntang Kipot Cave. So thank you sa lahat ng mga subscribers ko ang nag-subscribe sa channel ko. And sa mga hindi pa at bago pa lang sa channel ko, please do like and share and subscribe my channel. So if you are interested in this video and our journey in Kipot Cave as well as mamaya sa Agtutuan Falls, please do keep on watching. So peace out! Hi guys. Hi! Peace out. Peace out! What? Mga katutot, we just arrived here at the Kipot Cave. And yes, makipot nga siya. So hindi ko alam kung saan ako dadaan. Hayop ka. So ito po yung dinadaanan, papasok. Ben. Nauna lang yung namin. Gamit bang ice ice? Oo. So guys, nandito na po ako sa loob ng Kipot Cave dito sa Talon. So ito po yung likod. Loob, I mean. Yan. Dito sa mga kamo. So guys, palabas na kami and I can't take na doon na lubaan sa pinakaliblib at madilim na lugar. So pabalik na kami and we are heading to Agtutuan Falls naman. Doon sa Kinasayan. Ba't tayo nagre-reflect na ilaw? Oh, ba't ganito? Silak, masilak. Silak. Parang vampire. No? Oh, puti. Okay, dan. Bawa. Grabe yung shine, yung iwag sa lens, no? Para kami mga vampires. 1 hour later. You know I can't get my mind off you. No matter how far away you go, it's like you're connected to my soul. Doesn't matter how long it takes me, I'ma find you, you're gonna save me. Hey, what's up again mga katutut? So, we are here in Kinasayan. So, we are heading to the Kinasayan Falls or the so-called Agtutuan Falls. So, ayan, kapagod. It takes more than 40 minutes, I guess, nalakaran bago makadating sa falls sa taas. You know I can't get my mind
mind off you. No matter So guys, well, hey, nauna kaming apat. So, nagka-problema kasi kanina. So, may isang rules ko sasakyan, yung students ko, na sobrang late. Tapos, inantay namin sa labas. Wala pa rin. So, siguro naligaw. So, since takot sa akin yung mga students ko, may naisip akong isang prank. Tama? Ang prank, ipaprank ko sila. Pagdating nila dito, papagalitan ko ng papagalitan. Yung hanggang umiyak na sila. Payakin. Papaiyakin ko, tapos babawiin ko naman. Sa kaba. Oo. Para kabahan sila mamaya. Ayun, malapit na kami apat dito sa spot. So, continue watching mga katutot for the prank. Peace out! Ayun na nga mga katutot, andito na kami sa spot. So, nagpapahinga lang kami. Inaantay na yung iba. So, padatingan na yung mga animalis kong mga students. Prank namin. So, ipaprank namin sila. Akala ko ba may nauna na dito? Hindi, maglaro na. Doon sa taas. Nasa sa likod. A few moments later. Teka malad! Sayang. Sayang ka muna kung late man ako ay mas late man kamo. Ay, tama yung naobrang aron. Ha? Iyali ko sa utubang hugin, istorya na kamo. Kung gusto nyo, mauli yung kita. Matalit, kamo, sige mong yalim. Kung may istorya ka, kung naman sa balutan kita tanan iya. Sir, nagat ka na James. Ganda. Ang tawang kami sir. Alen? Nagpaano kami sir? Ay do yun, ay palit-lit pa mo. Kung mas late ako, mas late pa mo. Raymond, gago. Hindi ka mo iwas sir. Tamakan sa atin. Ay ako pa ma-adjust. James. Ang dugo sa iya, oh. Kaya James, palamig. Ay yung hambang ka, ako nabal. Sorry ron sir, nagtala. Doon na, mamambay. Dati naangin sa nire, baka yun. Nagalawaw niya na. Kawawaw. Hindi na nagalaw. Sige na. Pag-date kayo ha. Excited ka din masyado, Abi. So ayun yung mga katutot, we are currently preparing our lunch. Dumating na ang mga late. Nasaan na sila? Doon sa likod yung mga late, mga hayayup. So we are preparing our lunch na. And we bring butane stove. So walang ihaw-ihaw, prito lahat. So ito sila. So they are manurating Yung ano, pork. So we have butane stove here. 1, 2, and 3. So 3 butane. may asin na yun. The other also preparing this. What are you preparing? Chicken. Samad pa ka dear sir. Adobo daw, adobo. Madyan yung balon. Yes! Tutot, so andito na kami sa Agutuan Falls, or Lakinatayan Falls, and bumaba na ako, so dumaan ako sa may gilid dito. Yan.
So, yung mga students ko, I'm with almost 40 plus students. Sa first year ko sa BCHM ko, the section A and section B. And nag-prepare lang po sila ng food nila. And mamaya, maliligo doon sila after. Then, after nilang maligo, banding lang, test, uuwi na kami. So, ayun. Abot ko nag-uso ba ka to? Here comes the chef Alok and Chef Dave. Sayang, pansikan pa ako ay. Ano ka? Nanalo ka ng cookies. Static ka matagsikan. Len, kata? Makaw ng sira? Bagod ah. Yeah, keep by lagra. Ano yun? Keep by lagra. Ano gito bang be? Yo ba? Kumukha naman, no? Hindi ka? Hindi ka muna pag-end? Di pa bawat na makarao? Chip boy, makaroon na na. Sa face? Nope! Kita ko ang mga sumpa. Hindi, makita rin mga bubon na. Ano? So, we are cooking hinapak adobo na walang asin asukal. Sinasukan. Ito sa piyak, sukal. Tangawa. Jer. What? Ilang sa? Tangon. And you need to put sugar. Nagkanta, kanta kalbo. Sugar. Ito. Container. Yes, please. Ano mayroon? Kaya sukal ka rin tanday. Nangayong anin, no? Kaya na yun, kumabayan. Break! Hindi ba break? Few inches later. Zoom Ryan, pag-abot sa itsura. Zoom Ryan, pag-abot sa itsura. So, ayun na nga mga katutot. Ito na po, malapit na maluto ang adobong manok at baboy. so, magic na luto Baka malis by Chef Sir Boy Hinapak adobo. sana. Paano naman kami dito? Oh. Sila na doon nagluluto. Mamaw. Ayun. Ayan, si Malgona. Chef Balguna. Okay. So, yung section B, A pala, doon. Naluluto din. Oh. Okay. Play. Play yun? Mr. Sa mga katutot, since wala kaming tubig na dala, wala talaga, tuyo lang to, tapos may lime lang akong linagay, tapos konting pepper, salt, asukar. So, bakit siya madaming sauce? Kasi po, dito po ako ng tubig kanina. Charot. Joke lang po. So mga katutot, done na po ang niluluto ko. So ito po yung finished product ng aking hinapak na adobo. Ibigay na sa Jar from Elektrasyon. So guys, that's the end of the video, and if you like the video, please give me a big thumbs up. And sa mga bago pa lang sa channel ko, please do like, share, and hit the notification bell to be able for you to be updated on my upcoming video. So this is Sir Boy and signing off. Peace out. God bless everyone.